Thank you so much, Miss Ula. Dito tayo kasi lalo ko naman yung ating signal. Parang kaya kahapon. Yan naman kahapon nangyari sa akin eh. Padalawa naman akong Baka yung internet mo po. Na ano siya, pagkasabay niya yung ring light, parang ano siya, mainit agad siya eh. Pagkasabay niya yung ring light, mainit siya. Meron, 440. Pwede. Samsa, pwede pa pinos. Sige, biwa mo sa ulang. Exit na po, baka sakali makagraduate ng grade 1. Sige, ano mo, Miss Ula, i-review natin. Tamsak, iniwan mo naman ako, oh. Nag-ano nga, mami, nagluko na naman yung aking signal. Kainis nga eh. Kahapon, ganyan din ang nangyari sa akin. Aga ko tuloy kahapon nag-end, nakadalawang ang ulit ako eh. Kainis. Sana sila, mami. Baka nandun pa sila nag-aabang. Kainis. Ito, Miss Ula. Post. Walang ano man, Miss Ula. In my Bobby way. In fantastic, you can break my heart. I need you everywhere. You can be in my Bobby way.
Ano kaya sila? Di nakabalik. Yeah. Magandang gabi, boss. Bicol. Kumusta ka, Miking Magmahal? Bakit Bicol po? Bicolano po ba kayo? Oh, Miss Ola, Bicolano. Ayos lang, boss. Buti naman. Hello, Miss Ola. Sabi ni Mike is April. Wala dikit nga ba kayo ni Sid Vlog? Sabi ni Mike Israel. Oo nga. Nakapunta ka na ba, Miss Ola, doon kay Sid? Kaso ano niya, madaling araw eh. Bibig na naman si Mami, oh. SK TV. Hello, host. Kumusta? Dan tamsak, host. May jacket ka, Joyce. Christine, I love you. Kuya, umikot na naman. 1/4 na. Oo, dinadagan niya ni, ano, eh, ni Ma'am Jacqueline, kaya naka grade 4 na ako. May jacket na yung mga yung baba niyo na yan. Bakit po tayo ngayon? Mamaya maging pato na. Tao muna kayo ngayon, may pato na naman. Salamat, host. Dating dikit sa'yo. Host, baka meron extra payoda dyan. Host. Walang nga mag-alala. Bawa mo ba mo, Joyce? Kaya natin ang magagawa natin. Ay, half Bicolana po from Camarines Norte. Nangisda ako, host. Sige, sige. Baba mo na bahay mo. Ako dito, oy, Jacqueline to. Ikaw ba yan? OTW na sa'yo ulit, Miss Ola. O, continuation na nito ni Miss Jacqueline sa'yo, Miss Ola. Ayan, napinin ko na si Miss Ola eh. Para hindi na. Sino po yung binabanggit mo, host? Si ano? Si Juski. Padikit sa bagong kaibigan. Sige. Tingnan natin ba mo, Juski. Malaki na pala. Monetize ka na yata eh. Ay, wala pa. Sid Vlog, Miss Ola. Oo, si Sid. Pala Miss Ola, Sid Vlog. Dikit na ba kayo noon? Christine, OT na sa'yo, sabi ni Joyce. Doon kasi nagtatagpo ang mga ayudero at ayudero. Araw-araw, wala. Kaya alam niya, madaling araw siya. Pinas time, alas 3 yata madaling araw. Alas 2. Di pa host, ako muna eh. Paras pala tayo eh. Laki na rin ng bahay mo 64 na Miss Ola. Di pa po kay Sid Vlogs. Ano siya Miss Ola? Sa madaling araw siya. Pero dyan sa bang bansa siguro, yung ko anong oras. Basta dito sa amin, dito sa atin sa Pinas, madaling araw. Hanggang 7 a.m. Pinas time siya. Oo, hanggang 7 a.m. siya. Daming tao doon kay Ma'am Sid. Pinopromote niya yung mga bagong pasok doon eh. Priority niya eh. Sabihin mo lang kamong galing ako sa ano eh. Sa ano ng Timitisay. At pinapunta ko dito. Ano ka doon, ipipin ka niya doon. Simpo. Di maano mo yun. Puntahan mo siya.
Ito ka, Jewis, kaya ito sa'yo. Di pa tayo dikit dito eh. Dikitan kita dito sa aking second account. Tapos, dito sa amin ko mamaya. Para makadalawa ka. Double is yung problema mo rin ba? No? Dagit, dikit tamsa kuya, Jacqueline din. Salamat. Dakitan ko yan lahat ng ano mo, Jackie. Para, okay po host, thank you. O basta, simple sila, okay na pagka sinabi mo, saka sigurado may makikilala ka doon. Oo, dami doon. Ano lahat ng Timtisay? Mga ano, mga nag-ayuda, doon lahat sila. Lagi ako nandoon din pagka madaling araw. Emerly, mega mega love you to share, Emerly. Kapag ka na Miss Ola, sabi ni John Michael. Dito ka lang pala sa ano, Joyski, sa Manila. Para ito pasa ito oh. 7 AM, punta ka sa akin, ayudahan kita. Ayun oh, kay Mami Hyde. Andun yan lagi kay ano kay Ma'am Sid si Mami Hyde. At host, kapatid, Justin, kumusta na? Nag-ilis ka rin ba? Kumusta doon sa bahay mo, Justin? Yan po, Joyce, sabi ni Miss Ola, babalikan ka na lang niya ni ano. Thank you so much yan, Mami Hyde. Hindi mo ko iniwan. Paluin kita pag iniwan mo ako. Ay, buni pala to. Dan po, Joey, sabi ni Mike Israel. Ako po ba, Mami Hyde? Oo, Miss Ola. Andun yan kay ano, kay Ma'am Sid si Mami Hyde. Miss Ola, dan dikit sa'yo, full pack. Tinapos ko video mo. Pasukli na lang. Salamat, sabi ni Joyski. Joyski, dito ka sa mga dito sa Manila, Joyski. Oo, sabi ni Mami Hyde. Padikit, sabi ni Joyski. Salamat, Miss Ola. So, Joyski, tapusin ko yung video mo na to, ah. Kalimbangin mo bahay ko para alam mo bukas ilis ako. Di ba kayo dikit kami sa ulan ni ano? Yung main mo ano, Mami Haj, ang iyan mo padikit mo kayo sa ulan. Para nanonote siya pagka may ilis ka. Ayadahan kita doon bukas. Ilis ko. Ilis ng ikaya di sabi kay okay. Oh, sabi niya. Mike Israel, salamat. OTW na sa iyo, sabi ni Joyce. Salamat host. Walang ano man sa iyo, Joyce. Makatulong sa double it mo. Nabigyan ko na yan. Kalahati lang. Salamat boss. Joyce, mapagmahal. Grabe ni Mikey Israel. Paras na kayo mapagmahal yan, Mikey. O kasi yung mami, kinakalahati mo eh. Yung pabongga-bongga eh. Maglalagas kasi.
May kayo under ng nga plane. Bakit uwi ka ba, ano? Uwi ka ba, may kayo? Okay, Mami Highs, nag-notify ka sa akin, kaso busy ni prepare breakfast. May kayo, Surindang Sukli, sabi ni Joey Steve, TV. Putito ni Jacqueline, kay Pato ni Jacqueline 2, 67 years old. Ayan, Jowiski, yung kay Tony TV Official, ang secret account ko yan. Dinikit ko na yan sa'yo. Balikan mo yan. Tapos maya, dikitang kita dito sa aking main Bicola. Emily Panuela, salamat. OTW yan sa'yo, sabi ni Jowiski. Sabay baba ng kanyang bahay. Thank you so much, 7 million people in the house. Dikit ulit sa'yo, kuya, sabi ni Pato ni Jacqueline. Salamat, Ma'am Jackie. Graduate na ako sa grade 4. Salamat. Thank you din po, Joyski TV, sabi ni Miss Ola. I want to break free. To break free. God knows. God knows I want to break free. In love for the first time. Pato ni Jacqueline, salamat po ng marami. Sabi ni Miss Ola. Welcome sa iyo, Miss Ola. Sabi ni Joyce P. I want to break free. Tony TV Official, salamat. Sabi ni Joyce P. Ayan, si Joyce P. nagbaba ng bahay. Four million people in the house. Medyo love shout out. Nakadikit na rin pala ako doon, host, sa Tony TV Official. Oo, dikit ka na dyan. Tony TV Official, bahay mo po. Pasukli kita. Sige, sige. Ayan o. Ayan na, Joey. Akin kasi yan, Joey, yung Tony TV Official. Second account ko yan. Dikit ang kita mamaya dito sa ano ko, ha. Sa Bicol brother ko, ha. Big Boss, 6-8, Miss Ola. Oh, dami na si Miss Ola. Oh. Saan makagraduate na ngayon, Miss Ola, ng grade 1? Alis ka na dyan sa... Ano na yan, makagrade 1 ka na.
can make me total down. Fly away, ever don't make me stay in your heart. Tony, OT na sa'yo, sabi ni Joyce. James Bond. Wah, James Bond to ah. Paborito ko tong artista to, James Bond. Yan, 69 ka na Miss Ola oh. 31 ka na lang ang kailangan mo. Sana makagraduate ka ngayon Miss Ola. Pray-pray lang. Paborito. Ko kasi yung kuya. Haha. Ako rin lagi yan pinapanood ko eh, James Bond. Matalino yan eh. Idol ko yan, James Bond. Five million people in the house. Mega love shout out. Wow, thank you James Bond and the big boss. Sabi ni Miss Ola. Clear and bright. It's a way to see the light in your heart. Night and day. Ako'y sa'yo, ikay akin. Mega love shout out. Coast to Coast, Wilmer Official. Ayan, baka hindi mo padikit yan si Wilmer Official, Jowisky. Wow, nakagala ulit. Si Ola. Oh, dito yan si Ola palagi. Papabuo ng bahay nyo para masuklihan ko po kayo. Pwede rin po kayo magbakas para siguradong mabalikan ko. Ah, Tunit TV Official, daan sukli sa'yo, Lord. Salamat, sabi ni Jowisky. Ayan, Jowisky si Wilmer Official. Bibi Cafe, ito kuya. Ay, ikaw ba yan? Hindi ko kasi yung mga 70 Miss Ola. Layla Dilima. Oh, Layla Lidis pa pala ka Dilima. Marcel Black, tusok po. Salamat sa tusok-tusok dyan. Baby Cafe, shout out love, bebe, sabi ni Laila, Lidesma. Wilmer, dikitan tayo, o tina ko. Kayo, sabi ni Jesky. O, dikitan mo yan. Mga ayudero yan dito sa amin. Daming mga banana yan. Wow, Laila Lidesma. Jacqueline, dami mo pag-ayuda. Thank you so much. Mapagbakas ka pa. Kapo sa lahat ng ninja mo. Oh, balikan mo na lang kung may bakas yan. Pero hindi nagbabakas yan sila, Miss Ola. Maganda pag walang bakas, Miss Ola, para siguradong hindi siya na-detect talaga ng white ni Lolo ba. Nice, mahal sa vlog, nagawa ng bahay. Wala na bakas, Ola, pag ninja. Kaya nga eh. Hindi sila nagbabakas dyan. Wala may jacket na ito si Laila. Huwag ka magbubakas, Miss Ola, para wala kalagas. Kaya nga eh, maganda kung walang bakas. Pero dapat siguradong nanood ka muna ng video bago magdikit. Okay po. Okay, para Miss Ola. Iwasan mo magbabakas, Miss Ola, para mabilis ka. Ako rin minsan ayaw ko rin na magbabakas eh. Kaya lang minsan kung hindi ka magbakas, talo sa maraming tao, wala, hindi mo siya makatatandaan. Lalo kung ikaw na una magdikit. Dikit ko dito, ninja ko kuya. Sige, salamat sa iyo. Bibi Cafe. Ako 5 months lang ako na muni ako at nakuha ko agad 1K. Ako, ang tagal ko nag-nisda ng 1K talaga.
Inabot ko yung kasagsagan ng lagas eh. Annalyn Official, tusok host. Salamat sa patusok mo dyan, Annalyn Official. Miga-miga lang po. Gusto ka pag-alas yung bakas ko sa kanila. Maganda kung hindi ka na magbabakas din sa kanila. Para sigurado. Well, official, dikit sa iyo. Lord, pasukli na lang. Salamat, sabi ni Jesky. Mabalikan kaya ni kapatid na Wilmer. Jesky. Ang kaibang kasi may sa ulo sa may bakas. Kasi minsan kasi ang bakas kasi hindi na ayon doon sa video. Kaya yun ang nalalagas. Pero kung ang bakas mo ay talagang tumpak doon sa pinapanood na video, maganda. Pero kung hindi naman nagkatugma ng bakas, tapos naglagay pa doon sa bakas na pabalik na lang, wala. Pangit yan. Hindi lang pinaka-bawal sa lahat. Iwasan mo magbakas at huwag kang gumamit ng main account sa pangisda. Wala nga siyang ninja pa. Karamihan ngayon kasi puro na ninja ang mga ginagamit nila eh. Ang mga main ng account nilang ano lang, binababa nila. Ako kasi wala akong ninja rin. Puro dalawang account ko kasi puro ligit. Meron yung mga video. Gumawa kayo ninja pang mga pangisda. Sabi nila. Oo. Kahit isang ninja lang sa'yo yung mga Miss Ola. Yan ang ipang dikit mo. Layla, Didisma, ababa bahay, sabi na Annalyn Official. Ayan na, Annalyn, Miss Layla, Didisma. Samsaran nga natin ito kay Jacqueline, 250. Ble, ble. Ano, nabodol ka? Nabodol ka rin? Ano, Annalyn Official, nadali ka rin? Hindi mo kilala yung mga ano pala ni Ma'am Jack ah. Nadali ka rin ano? Ano, kumusta? Nabodol din, nakaganti ako, 250. Alam mo, lagi ko nakakabudol eh. Nadali ka tuloy. Annalyn Official, sabi niya, bawa daw bahay. Sabi ni Jusky. Ayan na Jusky. Ano Annalyn Official? Anong say mo ngayon? Isang ka na. Matagal na kasi nakatago yung mga alagad na yan ni ano. Ni Ma'am Jack. Ngayon lang linabas yan. Oh, TW na sa'yo, Annalyn, sabi ni Jusky. Nabunutan ako ng 250 doon ah. Nakaganda ako ha. Kaya, ano siguro, bagong-bago eh. Buti nga sa'yo, Annalyn. Gawain mo kasi eh. Nabunutan ka pala 250.
Ano rin dating dikit, dali. Ako sa'yo, ha? Sabi ni Joyski. Akin dikit na pala kayo. Ulit-ulit na rin. Minsan ko na to. Matagal na to di nalabas. Dahil ito lagi nasa city. Pang live ko. Ano, nag-bridging ka na rin official, no? Alam mo, ito lang nakadali, ha? $250, ha? $250. Kala mo, ha? Sa 250 hanggang ngayon. Kasi, what's going on? Ang isa dyan, may pang-load na ako. 250 Wilmer. Ayan ba yung 250 na yan? Napustahan ba ninyo yan pagka nadali na budol? May multa. Abay, ka na Wilmer. Jacqueline, 250. Idi wow, sabi ni Wilmer. Bayaran mo na kasi. 250 yan. Yung kalahating araw mo sa trabaho, yari na. Ano, naisang ka? Naisa sa'yo eh. Bilog ang mundo eh. Bayad-bayad na pag may time. Kasunod, gawa ka rin ng bagong ninja, makabawi ka. Ano rin official, dati na po tayong dikit, sabi ni Miss Ola. Oo, Miss Ola. Yan yung mga nag-ayuda sa'yo. Lela Ledesma, dan dikit. Pati sa premiere mo po, pasukli na lang. Salamat, sabi ni Joyski. Oh, Joyski. What's going on? Greg Rodriguez, kamusta? May jacket na. Greg Rodriguez. Baka umbahay mo ng masilayan ni host. Baka hindi pa tayo dikit. Wilmer, dan dikit tayo kanina. Pasukli po. Salamat. Kaya Wilmer, balikan mo na yan si Joyski. Dikit na kanina daw sa'yo. Lady Disma, dan na po ako sa dikit. Sabi ni Miss Ola. Salamat po, sabi ni Greg. Walang ano man sa'yo, Greg. Kita mo na yan, lagi tayo na dadali ni Greg. Salamat, Greg. Pagpasal dito sa akin. Bagong-bago ka sa aking Lili. Guys, palablog kay Greg Rodriguez, guys. Kay bagong-bago. Ulit po ang kanyang bahay. Wilmer official dan dikit na po sa iyo. Sabi ni Miss Ola. Dikit na sa iyo po, sabi ni Greg. Thank you so much, Jan, Greg. Napadikit na po.
Greg, official OTW na sa'yo, sabi ni Joyce. Sige, punta mo na yan, Joyce. Greg Rodriguez, hello po. Sabi ni Miss Ola. Joyce, baba mo bahay, sabi ni Greg. Matikitan. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can't Thank you so much. 3 million people in the house. Ibihagin ka. Jeski, baba mo bahay po, sabi ni Greg. Dampol Pak, sabi ni Joyski ni Greg. Joyski dan, Polpak, sabi ni Greg. Greg, official, kakadikit ko lang kanina sa bahay mo. Jacqueline. Daling alagad ni Jacqueline. Hihi, ikaw po. Para ulit. Opo, yan, Miss Ola. Dinabas na ni Ma'am Jacqueline yung mga alagad niya. Hello, Jacqueline, sabi ni Wilmer, official. Kuya, big muna, busy ako. Sige, Ma'am Jeans. Salamat, ingat ka sa ginagawa mo. Tamsak host. Salamat, Kuya Sid, sa patamsak mo dyan. Hello dyan, sabi ni Miss Ola. Pwede ko ba, Wilmer? Sabi ni Kuya. Friend ko po yan, si Jen Host. Thank you so much yan, Kuya, si friend talagad ko, sabi ni Greg Rodriguez, kita mo, dami. Pwede ka ng pag-graduated. Miss Ola, sila ni Paul Anderson. Ibig sabihin, nagkakita-kita kayo dyan sa, ibang bansa? Oh, Greg, Jacqueline, ikaw lang palang sakala. Sabi ni Miss Ola. Hong Kong po kami, 3. Buti naman na kakilala kayo dyan. Di nagabanding-banding din kayo pag may oras. Ano ka kapatid na Wilmer? 250? Sa 250 ba? Saan ka ni Ma'am Jacqueline ha? $5 million people in the house. Mega love shout out. May isang city naman. Ibigay ko sa iyo, Miss Ola. Painitin lang natin yan. Mamaya sa list ko. Sabi ni Greg. Sige mamaya. Punta mo kaya. Mega love shout out. Wilmer official. Sabi ni Kuya Sid.
Ano po ang dahilan bakit po may Miss Ola dito ngayon? Wow! Siya, nag-ano sila, nag-ano sa'yo mag-YouTube? Guide? Ano po oras ilis mo, Greg, Jacqueline? Mamaya yan. Mga ano yata yan, 7 or 8. Ang bait niya ni Baby Jane. Oo nga, mabait yan eh. Ano yung PM pala siya, Miss Ola. Pagkatapos niya ano eh. Pagkatapos ni Leo, ni Katibi. Tama yan, ano, Miss Ola, sunod-sunod na yan eh. Pagkatapos ko, si ano, kay Katibi naman. Tapos siya eh, Ma'am Jacqueline na yung susunod ulit. Sige, Miss Jack, papasukin ko yung list mo. Oo, sunod-sunod na yan, Miss Ola. Pagkaling mo sa akin, pupunta ka doon naman kay dyan, kay Katibi. Tapos doon na kay Ma'am Jackie. Namamimiss kita. May kisril, mapagmahal. Text ko, channel mo mamaya. Huwag kang mag-alala, sabi ni Greg. Padikitan ka mamaya ni Ma'am Jacqueline. Dating dikit kay Miss Ola, sabi ni Emerly Pamela. Nagbaba ng bahay si Greg. Hello, Kuya Sid. Sabi ni Wilmer Official. Sino kaya na to 50 yan? Bye-bye rin pag may time. Salamat sa iyo, Kuya Sid. Si Kuya Sid dyan sa pagtambay-tambay mo. Baba mo bahay mo, Kuya Sid. May bago dyan si si Joyce K. Madikitan ka. Kanyang bumahe. Greg Rodriguez, dan po, sabi ni Emerly. Gabi. Tamsak, Ma'am Jacqueline, sabi ni Kuya Sid. Panood at tamsakan po ang bago pong upload. Sabi ni Emerly. Yo, ano mo Emerly tamsakan ko. Host out muna, host. Biyahe pa uwi galing sa work. Salamat sa lahat dyan. Miguel of Shot at sa inyong lahat. Sige, kapatid Joey. Ingat ka. Okay po, Miss Emerly. Thanks, bro. Walang ano man. Tamsakan ko, Kuya Sid, nababa ng bahay. Thank you, Joyce Key, sabi ni Miss Ola. Kuya Sid, shout out, sabi ni Greg Rodriguez. Thank you so much, Mikey's mapagmahal. Sweet lover boy. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Miguel Observer po, Greg Rodriguez. Sabi ni Kuya Sid.
Maya ulit, sabi ni Greg. Luto muna ako, kuya. Sige, sige. Salamat, Ma'am Jack. Sabi, maliban, tamsan. Ano rin official, dan po, sabi ni Emily Panuela. Salamat sa iyo, Kuya si Jan, sa pagtambay mo. Katawan mong titigan. Din ang kanyang katawan mong titigan. Kuya Sid TV, dyan na po tayo, dikit, sabi ni Miss Ola. Mong titigan. Ayan, Miss Ola, si Kuya Sid, ligawan mo yan. Marami rin yung banana eh. Baka mamaya bigyan ka niya. Isa rin niya si Kuya Sid sa nag-ayuda. Ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Miss Ola, thank you po, sabi ni Kuya Sid. Bahay po. Ayan, Kuya Sid sa taas, bahay ni Miss Ola. Nakapin yung bahay niya, Kuya Sid. Wow, ganda pala voice mo, host. Aray. Jamban lang yon, Miss Ola. Dikit na po dati pa. Sabi kay Miss Ola. Oo nga. Dikit na daw sa'yo, ano, si Kuya Sid pala. Miss Ola. Kay Bathala. Nakailan ka na ba, Miss Ola? 16 na ba sa'yo? O 17 na? Nanay, mag-ano ka muna, Miss Ola, mag-clear story ka pala muna. Kasi baka maglakas naman ngayong hapon eh. 71 po. Mag-clear, ano muna, clear story. Maglinis ka muna. Para hindi na maano. Kasi ganitong oras, maglalagas na yan. Para maano na yung, hindi ka matanggalan ng malaki-laki. Binubuo. Kita mo, 29 na lang pala, kulang mo, graduate ka na eh. Mamaya, pasok ka naman kay ka-TV, saka kay ano, doon kay Ma'am Jackie, mapagraduate ka doon kasi ipipin ka doon eh. Diyan na po mag-clear story. Host, okay. Para mamaya kung maglagas si Lolo, hindi ka nag-ano. Next po si ka-TV. Oo, siya mamaya pagkatapos po. Sa si Ma'am Jack, katapos ni ka-TV. Ipagsipagan mo sa pangisda kasi para tuloy-tuloy yung ano ng banana mo na.
pag nilagasan ka ng 10, palitan mo ng 20. Ganun ang laban lang dyan. Dahil sa'yo, nawala na ng saysayang pagmamahal. Oh, thank you po Ma'am Jacqueline sa papin ng ilis mo later para makagraduate ko. Oo anong ka mamaya, ipapadikitan ka mamaya doon sa kanya. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sa Kaya mo makaibigan si Ma'am Jacqueline eh. bakit ganito? Ikaw lang gusto, Hindi lang sa Team Tisay, daming kaibigan niya. kahit ilang oras na ako Saka sa'yo. marami ka pang hindi nadikitan sa Team Tisay. Ako sa labas ang bahay niyo. Di ko lang dapat marinig ang iba. Di matakot Ayaw kitang pinipin kung di ka mahanda. Susunod na lang, Sunod na lang. Magdikitan po kami mamayang 9 PM. Oo. Andun lahat yung mga kaibigan ni Ma'am Jacqueline, Team Tisay, tapos yung mga friend niya na hindi mo pa kadikit. Ay, kilala mo sila mamaya. Mahalin ka. Alam mo, ang mga magkaligid sa ating dalawa, sa ating dalawa. Sa paraiso. Nang mabagal. Wait lang mag-ano. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no one else. Ulo mo sa unan, katawan mo ay aking pupulutan. Oh, gusto kitang isayaw ng labagan. Gusto kitang isayaw ng labagan. Like a dream come true,
Limnes, may jacket ka na. Kuya Sid TV, dan tamsak dating dikit, sabi ni Emery. Miguel Love, shout out sa 6 million people in the house. Nag-loading ka po ulit, host. Kanina. Mabagal po kasi kanta dyan. Mabagal. Hindi kasi inano kasi yung ring light doon, dinirekta ko sa sasaksakan eh. Lulubat kasi yung... Agoy, lubat na. Lubat na eh. Six million people in the house, mega mega love. Shout out. Piso. Iyon ang abagan. Saan man tayo magpunta, anong makikita? Iyo'y salamat. Gino version, tatamsak naman po sa premiere ko at patusok. Okay, Gino's version. Ayan, Miss Ola, si Gino's version, baka hindi mo padikit yan. Ipin muna natin si Gino's version at patamsakan ng akin yung premiere. Dikitan mo siya, Miss Ola. Ha? Gino. Patamsakan muna natin yung kanyang premiere. Mamimiss kita. Maraming salamat po. Walang anuman, Gino. Gino's version, dan po, sabi ni Emerly. Ayan, wagdan daw sa si Emerly, Gino. Balikan mo na lang siya. Ako pa na lang ng bahay, Emerly Penuela. Bahay mo, Em. Em, bahay mo, Em. Pabalikan ka na ni Gino. Ito yung bahay niya, Gino. Ma'am Emerly.
Salamat po, sabi ni Emily. Dan po, sabi ni Miss Ola Ginos. Balikan mo lang siya, Ginos, si Ma'am Miss Ola. Kaya late ang response ko. Late ba? Uuwi ka na. Pinata. Wilmer, Christian, may love you to sa'yo kapatid. Thank you so much yan sa pagtambay mo. Iyang kang katawan. Nagbuwa ng bahay si kapatid na Wilmer, Christian. Dikit ka, nagdikita na kayo dyan guys. Gino, baka hindi mo padikit niya si Wilmer. Check mo muna, baka hindi padikit. You wanna love me. Ang gabi. Mabigat ang puso ko. Sabihin. Emily Penuela Dan, sabi ni Genos Berson. Titigan. Iba sa kay kita. Ang katawan. Diyan na daw si Emily Genos. Isasakay kita. Titigan. Illumination. Four million people in the house. Mega mega love. Yep. Minamahal ko. Binila. Okay lang ako. Ikaw ang
Miss Ola Dan, sabi ni Gino. Luluha pa. Balikan mo lang si Genos, Miss Ola. Thank you, Gino, sabi ni Miss Ola. Ko dahil sa'yo, nawala na ng saysayang pagmamahal. Diyan na po, host. Nauna ako sa kanya, sabi ni Miss Ola. Nauna daw si Miss Ola sa Gino Berson. Ano mahal ka pa? Alam. Nakaraan. Salamat po, sabi ni Emily Penuela. Lahat dito pa rin ako. Dito lang. Naniwala niya ako dahil sa'yo. Wala na ng saysay ang pagmamahal. Alam ko, binubuan. Isinuko. Sa pako. Kay sa'yo. Kristen Celosa. Salamat. At ngayon ka lang, Kristen, ha? Ano naman ginawa mo? Gala-gala ka na naman, ha? Mac, report, tumusaklod. Salamat sa iyo, Mac. Yan mo, Mac, baka may hindi ka padikit yan sa iyo, mga nandyan, Mac. Salamat sa iyo, Kuya Sid. Ng iba. Ating dalawa. Ating dalawa. Dan, Kuya Sid, pasukli po. Sabi ni Kristen Bodol. Ay, Bodol. Kristen Bodol na pala. Mac report, nagbaba ng bahay.
Pambira ka naman, Christine Silosa, ginawa mo lang bodyguard si Wilmer kagabi ah. Lipit mo pare ah. Ginawa mong taga-bit-bit. Christine, hi, salamat. Sabi niya, no, salamat na. Salamat. Buti hindi ka binatukan ni Wilmer. Ginagawa mo lang siyang, sinama mo pala si Wilmer para magtaga-bit-bit lang, oh. Dapat sa part 2, siya naman yung nagbibideo, ikaw naman yung nagbibit-bit. Para patas. Kaya nga binibitin-bitin eh. Pinapakita niya lang naman, naglalakad-lakad kasi wala silang mga pamasahe. Kunwari lang nag-vlog ko daan, pero sa totoo lang, wala silang mga pamasahe yan. Sabi ni Christine, para hindi halata, mag-vlog tayo. Premiere natin. Para hindi mahalata na wala pamasahe. Kawawa naman itong mga vlogger na to. Nalakad-lakad lang. Pero okay lang, total, na-premiere pa. Ah. Tingnan natin naman yung part 2. Sana yung part 2 naman, si Wilmer naman yung nag-video. Maktol! Wag haba. Ano wag haba ka dyan? Too much. Ba't delete yung ano ko? Christine Silosa. Sabi ni Ma. Baka naman po. Baka naman pogi. Pogi talaga. Christine Miguelop, shout out sa'yo. Sabi ni Kuya Sid. Mamaya daw, hatid nyo na daw yung B8. Kabitin-bitin pa kayo eh. Nangalaman dyan. Maglakad ulit kayo mamaya. Mimiss kita. Maktol, baba bahay, 3 bigay, sabi ni Christine Silosa. Di wow, 3 bigay. Ayan, Mac, baba mo nga yung bahay mo para subukan natin to si Christine Silosa. Parang, nag-ano eh, bubuluntad eh. Labas mo na dyan, Christine Silosa, yung mga nakatago mo para ano naman yan. Baka mamaya mga ano na pala yan, mga reject na yan. Dumuli na labas. Pirinyo mo. Bago yan, eh. Bago sa paningin namin. Pirinyo mo yan, mamaya. Expert na yan. Tol, Mac. Ayan na, ayan na. Ayan na. Umpisa na yan. Pogi, oh. Ganda pa naman ng profile, oh. Kung sila sa sabi na kaya na daw. Lablaban mo na yan. Bye bye, Reds.
Super chat ko, ha? Ha? Sorry. Palipad mo yan sa akin. Salamat, idol. Pugi mo talaga. Hindi wow, pugi ko ng pugi dyan. Anong pugi dyan ka, TV? Sana pa yung premiere mo? Ipin natin. Baba mo pala ano mo. Kapatid, baba mo yung premiere mo. Exit po muna ako, host. Duty muna. Sige, Miss Ola. Ingat ka, Miss Ola. Leo Yamson, isa idol. Wow. Pati di, ano, ayaw bigyan ng jacket yan, ah. Talagang hindi yata ligit yan, ah. Thank you po, host. Pasilip-silip na lang. Sige, sige. Makuri po. Dan, po sabi ni Miss, ay ni Emerly. Ay, majakita, no? Huh? Hide yourself to this channel. Put yourself in time out. Ay, good. Delikado yan. Delikado itong ano mo, hindi na jakita na. Dalawa idol. Pati hindi na jajakitan si Leo Yamson mo na yan. Wala na yata yan sa ano. Hindi na jakitan eh. Hide daw eh. Kuya Sid, thank you so much sa'yo Kuya Sid sa pagtambay dyan. Emily Pamela, Christine Silosa, dan po. Makuripot, Emily Pamela, salamat po ma'am. Dati na din po akong dikit sa'yo. Sabi ni Mac. Salamat, Christine Silosa, sabi ni Mac, Kuripot. Six million people in the house. Make love, shut up. Katibi, sana yung ano mo, yung premiere mo, ibaba mo dito. Big love shot to sa'yo, Ma'am Tisay, Veronica. $8.29 idol. Wala, hindi talaga tumadyakitan itong mga ano mo na yan, oh. Ayaw. Ayaw madyakitan, oh. Bakit ayaw madyakitan yan? $8 million people in the house. Nigga love, shut up. Guys, hindi mo na ako bigay jacket sa premiere ko. Salamat. Bakit di ka magbigay ng jacket? Sadel. Ba't? Anong nangyayari? King Umaga. Pinandang. Salamat sa iyo, Ma'am Veronica. You wanna love me.
Leo, ang gwapo. Ba, gwapo daw si Leo. Agoy. Ayaw naman madyakitan. 8:30 idol, Mac. Hindi ko nadyakitan Leo yung mga ano mo. Walang hindi na siya nadyakitan eh. Ayaw. Apat tikit ko sa'yo, daddy. Ah, sana naman. Private yan. Kaya pala hindi niya madikitan eh. Salamat, Idol Leo. Pogi. Pogi mo talaga. Agoy. Sana all, Pogi. Salamat, Pogi. Idol. Saan banda, Mac? Sana all ka po. Maya, baka kita sa kakilala ko. Sige, sige, sige. Salamat, gwapo. Titigan. William ka, di ba, Pisay? Eh di wow, ikaw na mo. Sabay ka, no? Madaldala mo yun sa mga ganyan-ganyan. Dinilaan ka tuloy ni Auntie Sai. Ay, Auntie Sai, Veronica. Hihi. Ayad na lang, lalambing ka naman kay Boss Pogi. Ah, ah, ah. Kontra ka, wala ako panty. Ayaw ko nga malagbigyan ng panty. Nag-ihi ka daw kasi sa short eh. Alam mo, sorry, yung hihi, Pogi mo. All Pogi. Baka mag-live siya. Sino? Yan ang mag-live. Na huwag siyang mag-alala. Okay lang ako. I-prepare mo na yung premiere natin dyan, kapatid. Para ano natin ready na ba? May schedule na. Sige sir, salamat. Sabihin mo lang, bisitahin ko din. Sabi ni Mac. Ilan na babae mo, Mac? Iterti. Sige sir, salamat. Sige. 8:30 ka na rin pala, Mac, no? Lapit na. Dan po. Thank you po. Naku, lubat. Alam. Alin po? Yung premiere. Sige, ping kita. Ito pa rin ako. Ayan na, ipinakita, no? Kapatid yan, para manong premiere matama sa kanya. Pogi pala Pogi pala, sorry. Kabalik ka tuloy, Silosa, Silosa pala.
Sana all, pogi. Sana nga eh. Kasi ikaw lang yata pogi dito eh. Habang buhay. Tawa si tuloy. Boss, kanta ka dyan. Huwag naman, baka mamaya, mapaano pa. Wala akong alam sa kanta eh. Kanta yan si ano eh, si Pogi. Saka si, galing kumanta ang dalawa na yun. Saan? May mga lovebird. Baka akitin ganyan mamaya, Mac. Lagot ka. Ano yan? Mga lovebird na yung mga mababang lipad o mataas ang lipad? Huwag kang titira ng mababang lipad. Shoulder, hold me in your arms, baby. Take me in your time, baby. Hmm, oh, Huwag kang titira, piliin mo yung mataas ang lipad ha, huwag kang babanat dyan sa mga babang lipad. Mapanganib, mahulog ka, pumunoy. Kadal sa bore, sa hore, ba't wala kang jacket sa hore? Di ba, may jacket ka na. Christine, hi, sabi ni Kadel, may jacket. Anong sinabi mo doon sa ano na di ka magja-jacket sa ano? I mean mo yan? Ba't hindi ka magja-jacket doon sa premiere? Bakit? Ate Chadel, sabi ni Christine, yung isang Chadel ninja ko, sana all. Saka may kabebe time. Aha. Dong ka TV. Sabi ni Chadel. Hello po ma'am Chadel, sabi ni So. Sabi ni Mac, for report. Baba ako, premiere ko. Sige po mo dito, palitan natin dyan si Christine sa taas. Wala pa namang ano. Tamsakan natin. Kailan ba yung premiere? Mamaya na rin ba? Hi Mac, hello. Sabi ni Chadel. Madam Tisay. Sabi ni Chadel. Anong oras ba itong premiere na ano? 21? Tagal pa to.
Kiss siya din, sabi ni Tisay, Veronica. Inaamin ko na mamimiss kita. Sana kadil yung ano mo, premiere. Kaya Bicol, gising ka ulit sa premiere ko. Iwan ko ba, Tisay, bakit sa 1:30 lagi ako nagigising? Umiihi kasi ako eh. Kaya nagising ako 1:30 kasi nag-CR ako niyan. Buti nasaksak mo talaga 1:30 ang iyong premiere. Kaya naman premiere mo, Tisay, baka mamaya naman ba, madaling araw? Hala, salamat. Sakto talaga. Ha? Oo nga eh. Salamat ka. Nagkasabay talaga sa ano. 1:30 talaga. Nag-CR ako eh. Magpunta. Inat ka ng magkikita. 20? 20 ba ngayon? Christine, OT na. Sabi na ba mo? Sabi ni Chadel. Palitan mo natin si Christine yung sa taas. Yes. Maya, 1:30. Sige. Ma'am Tisay. Mag-CR ulit ako mamaya na ano. 1:30. Para sakto lang. Chadel, sorry. Thumbs up sa premiere mo, ma'am. Dikit din po, sabi ni Mac. Sorry po. Kita. Dan, thumbs up dong katibi, sabi ni Chadel. Ayan daw, may dikit na sa'yo si Chadel dong. Kaya mo yun dong. Bahay ate Chadel, sabi ni Christine Celosa. Ikumakaya. Magkasama. Ayan yung bahay ni Chadel dyan, oh. Nakapin. Pogi. Tamas kasi ng ilong mo. Unsa ka man host. Dili ka man Bisaya. Oo. Bicol, ini Bicol. Bicol si host. Makuripot, Dan Paul Package. Bisaya naman si host. Bicol ako ho, Bicol ako, Bicol. Nag-Bisayaan lang ako. Baka si Mac ang Bisaya. Bisaya ka lagi host. Dili man, oy. Dili ako Bisaya. Mac. Dili ko kabulo magbisaya ba? Ah. Saan kami Mindanao ka? Mindanao? Bisaya ka diay, Idol Mac. Sabi ni Kristen. Kung sa man,
Christine? Hello, sorry. Salamat, ma'am. Nakatambay po ako sa premiere mo. 4 minutes na lang. Okay, thank you so much, ma'am. Kung saan man sa'yo daw, Christine? Kung saan man? Mega love shout out sa 4 million of people in the house. Oo, Sir Mac, salamat. Sabi ni Shadel sa Holy. Gwapo mo, idol. Mas gwapo ka sa akin. Walang jacket muna. Sabagay, kahit hindi jacketed niyan, kasi ano yan eh, premiere naman yan eh. Shadel, oh. Wala naman dikitan dyan sa premiere eh. Pagkasasaba ni inim, oy. Unsa mo? Unsa? Unsa? Hindi Christian sila sa amigo. Kabalo lang gamay. Huwag nga mga amigo diri. Anan Bisaya o Kulonggo. Makuray po, magbakas ka sa akin para mabigyan ko ta ng ayuda. Mga idol, Mac. Tinitira niyo siya ng Bisaya. Pero ano ako Bisaya? Huwag po, sir, kuripot lang po. Hello, Emily. May galap siya. Thanks so much. Pagbalik mo dyan. Okay lang po, ma'am. Sabi ni Mac, kuripot. Pareho mo ni Mac, Ilonggo, oy, Bisaya. Huwag mo naman, Bisaya man si, ano? Mac, Bisaya ka manggid, Mac. Sadil, sorry. Sige po, ma'am. Salamat po. Pagkatapos po ng premiere ninyo, ma'am. Sabi ni, Mac. Christine Silosa, Ilocano ako. Pugi. Si, nagpintas man ti Manong. Pintas ti Manong. Kuya host, punta akong bahay ko ha. Antay na. May bantay na. Anong punta ko sa bahay? Kuya host, punta na akong bahay ko ha. Bantay na. Sige, Chadel. Salamat, Kuya host. Walang anuman. Basit. Sabi ni, basit na awanti danom. Awanti danom. Anong ibig sabihin niyan? Christine Silosa. Babanggit-banggit kaya, di mo alam ang kahulugan yan, ha? Anong awanti danom? Walang tubig. Ganun. Alam mo, baka marunong. Oo, isik na lang ata. Umpisa naman. Sadid. Ay, umpisa na yung schedule ba ng premiere ngayon? Hindi pa tayo pag nag-umpisa. Pagkasabaan may muhos. Lusi mo, oy. Sir Mac. Anong alam ni... Gaya-gaya lang yan si... Hindi niya alam kung anong kahulugan ng awanti na, no? Win, idol. Anong win? Manalo? Anong hindi? Ano yung nagdagpil ti Agong mo, Tagong? Ano yun? Nagdagpil ti Tagong. Mayat-mayat sa kahos niya mga damag. Sabi na, oy. Oo, naundo na ako eh.
Umpisa na ba? Ito na ba yun? O, lipat dito muna tayo. Gabi. Tawagin. Uwi ka na. Mm. Sarap mong titigan. Ang sarap mong titigan. Sexy. Mega love shout out to 3 million people in the house. Thank you so much sa mga gatambay dyan. Puso ko. Galing ako doon, Mac. Daming tao doon, Mac, no? Kulang-kulang 70, no? Daming tao pala si Chadil, eh. Gusto mo ilaw na,
Para, buksan mo ilaw, para lamok ba? Ah. Ang nangyari ng damdamin na minamahal ko. Okay lang ako. Papunta ka ba? Kaiba ka. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Alam. Nakaraan. Dito pa rin ako. Mhm. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Habang sa'yo.
Mahabang buhay. Iba ang mga nakatingin sa ating dalawa. Sa ating dalawa. Sa paraiso. Salamat, Mac. To be young. Wanna be with you. Can you be the only one for me? Yan sa ano yan, sinerch ko sa YouTube. Noong background na walang copyright. Cellphone yan.
Tapos na bamak. Dami ng tao, no? Dito ako, oy. Chadel, sorry, nag-iwan na po ako ng bakas sa premier mo, ma'am. Sabi ni Mac. Dito lang ako. Mamamimiss kita. Anong oras ka mag-umpisa, ano? Kapatid, anong oras ka mag-umpisa? May hindi, yung pa ba nadidikitan dito? Baba lang po ng bahay, sabi ni Emily. Ikaw ba sunod live idol, Christine Silosa? Sabi ni Ma. O saan susunod? Nagkain lang ako. Bukas na ako ulis. Pagod. Bukas. Sige, mamaya ko na ako mag-end, lugod. Mga alas 7 na ako mag-end. Hindi ka pala mag-live eh. Nakungit pa ang save ko. Sabi ni Ma'am Emily. Dating Silosa, okay idol, pahinga ka. Pahinga din. Oo nga eh. Buong gabi. Oo idol, laki na ng pinayat ko eh. Ano ba kasi pinagagawa mo at pumapayat ka? Baka pa naiihi mo rin. Huwag mong ihi ng ihi. May sumapi lang sa stage kaya ganun. Ano sumapi sa stage? Pumapayat na daw si kapatid ni ka-TV. Musit ka, host. Iyan ang dahilan, bakit namayat ka? Pag namamayat yung tao, may dahilan yan. Wala ka namang sakit. Ami Vlog TV, ayun, come back, host. May club sa sa'yo, Ami Vlog TV. Silosa, oy idol, huwag masyado focus sa YT ha, para iwas umay at stress. Buti kung sa YT, dahilan, bakit hindi sa YT? Grabe naman si Yusuf. Ate, dan po, sabi ni Kristen, Silosa. Mayarap niyan paring Mac, baka ibang dahilan yan eh. Baka pa naiiba. Panay CR. Emily Penuela, sana oil. Amidan. Hahaha. God bless always, sabi ni Chadel. Daming tao, Chadel ah.
Tulad ako doon, daming bisita. Nag-iwan na po ako ng bakas sa premiere niyo, ma'am. Salamat po. Mac, sir, salamat. Sabi ni Chadel. Kami Vlog TV, nagbaba ng bahay. Aha. Pagsaba ni mo, idol. Pagsaba. Welcome, Mac. Maya ako nadikit yung ninja ko. Ligit. Sabi ni Chadel. Hey, balikan ko kayo. Lahat bakas lang dyan. Sabi ni Ami. Daw ka TV, wala ka work. Namay ka daw si kapatid natin na ka-TV. So tayo dyan. Si Ami, wala po ako bakas. Sabi ni Silosa Christine. Jadi sorry, salamat po ma'am. Sabi ni Ma. Mati, haha, kapoy good po. Kapoy. Ba't ka kinapoy? Balikan kita, Christine. Ako, nabudol mo naman si ate mo, Ami. Christine, ha? Sabi, sorry, dili, sir, ma'am. Baha, ako report good ni. GC. Sure, Mac, sabi ni Chadel. Wala man kortam. Apay wala kortam. Pagkasaba ni mo, host. Apay wala kortam. Okay yan, Sir Mac. Tawagin kitang Sir. Oh, pagkalang ba? Wag lang, ma'am. Kasi sila okay, walay kwarta, basta may pinana, char, ha. Gusto niyo kasi na muna ako. Sige, Ma'am Chadel. Awan ti kwartam. Apay nga rod. Awan pay nga rod, wala kwartam. Bigbig muna ako, ayusin ko, lutuin ko. Salamat. Sige. Abi, 10 PM yung premiere mo. Tapos na yung premiere ni Chadel, Ami. Chadel, sorry. Halong amping mo, madam. Ano nga? Ate Ami, tanan Bisaya pala dito. Hihot, baka man binta ka. Dili man, oy. Dili niya pwede binta ay kay marunong man ini magbisaya oy. Taga nako ayuda natusok na host. Ambot man sa imo Ami. Ay saman si host oy. Unsa man himo Christine. Hay makore po sabi ni Ami Vlog. Sige. Nagpintas man gud ti balasang dari si Christine Silosa. Hipos dira host. Ambot sa imo. Christine Silosa, busy kayo. Ano ito di? Ito man, sabi mo na. Budulgid man ako ni Christine. Kaya nga, Ami yan. Kita ba na mamayat na? Ay sa kabubudol. Hindi ka mag-inistorya dira. Pag di ka kabalo. Binibiktim mo po si ate mo, Ami, ha?
Haha, ate. Love, love, ate. Pinabudol mo si ate mo, ha? Andito pa rin ako. Oo, Bicolana mo naman si kuya mo. Ano man, na naman, ano naman kami naman big, ano diha? Ami Vlog TV. Sabi ni Ma. Christy Silosa. Bicol TV. Salamat, kapatid. Baba mo balay mo dyan, kapatid. Uragon baga si host. O, siyempre. Uragon talaga yun. DR Bicol TV. Baba mo bahay mo dyan para madikitan ka niyan. Mga niyan. Kaya si Mac. Tugang, pwede magpatamsak ng ka-premier. Sige, baba mo, Tugang, ang ano mo, kay ipin natin. Wala man balay host. Ano wala balay? Di mo balay. Parang ka na kay di mo man pakarahay. Gala na siguro Lord Christine. Pilosa, dami mo alam. Kaya nga eh. May mo balay DJR Bicol TV para may salang natin dito sa tuas. Tagaan mo ako, ayuda, Christine. Sabi ni Ami Vlog TV. Salamat, tabi, Tugang. Oh, sige. Ibugtak ka sa itaas yan. Oh. Salamat, tabi, Tugang. Kiring man sa gabos, mabalik po ako sa Indo. Tigwa na ate, mami. Tigwa. Wala ka ba man ihinatag? Diyos mabalos, host. Diyos mabalos man sa imo dong. Ang COVID mo dong. Pero sabi sa gabos na Bicolana, ngayon Bicolana diyan, sabi ni DJR Bicol TV. O yung baka hindi pa dikit dyan ni DJ or Bicol TV, gusto yung maka-friend si Bicol TV, padikitan niya natin yan, maghintag, may hinatag na ako sa imo. Hinatag na ano, wala man. DJ, nakatusok na ako sa iyo, sabi ni Ami Vlog TV. Atay nagtawag na sa ng kasama, si host. Sabi ko sa iyo eh. Ako uragon man ako. Sa bandan uragon man, wala man uragon. Tama ba yung hatag mo? Sabi ni Ami Vlog TV. Christine. Na naman hinatag mo? Kung damo daw, damo. Salamat, tabi, Ami. Ako na tabi, bahala sa imo. Sabi ni DJR Bicol TV. Digdi sa ako, dughan. Ako dughan. Dughan, gid, nak. DJR TV, dan tamsak po, Lord, sa premiere at dikit din po. Sabi ni Max. Christine, kumusta man tabi? Sabi ni JR Bicol TV. Balikan mo si Mac Corey po. Tugang. Okay man, DJ, ikaw, kumusta ka na? Not po, Mac. Sabi ni DJR Bicol TV. Salamat, DJ. Tagaan mo ako, ha? Sabi ni Ami Vlog TV. Tagan mo ko, ha? Nang mabagal, gusto kita isaya ng
Okay po, ma'am, maski gusto ko na mag-uli kay Pilipinas sa mawapong awo na digdig, Saudi. Bakit ilang taon ka na dyan tugang sa Saudi tugang? Mahigpit pa din tugang, grabe pang ano. Like, sige panda ko lang ng tubig ba? 6 years na. Tagal-tagal na nga, no? 6 years na yan, walang uwi-uwi yan, tugang. Sana all, nasa Saudi pa. Play naman dyan, oh. Kaya nag-ano si, naghihingi ng tulong si Christine, no? Play mo daw siya. Sana idol, sabi ni Christine Celosa. So much. Igo man, every 2 years. Ay, akala ko, state mo yung 6 years na hindi ka umuwi. Sabagay, sa loob ng 2 taon, matagal na talaga yan. Hindi mo na ano yung pamilya mo. Kasama. Monetize ka na ba, Christine? Hindi pa yan monetize, yan o, Christine. Dito na lang ang kulang niya, DJ. Mga, wala na yatang 1,000 ang kulang yan. Hindi pa po. Kunti na lang kulang niya. 900 pa, oh, yan. 900 pa daw. Kung araw-araw may pumasok sa'yo na ano, kay 50, Christine, o WE, saglit na lang yan. Sa ano kasi, sa ilis kasi natin, maliit lang ang nakakuha natin ng W's dito eh, no? Di nga tayo dito yung kakuha yata ng 20 hours eh. Dahil eh. Kasi akin, ang pumapayos sa akin sa everyday. Di nga maabot ng 20. Nag-play pa ako niyan. Oh, daddy, wala kasi ako laptop with wifi. Oo, may wifi. Kaya lang, ang ginagamit ko kasi pang play, cellphone lang. Nakaraan, play kita nga eh. 3 cellphone magdamag yun eh. May pumasok na ano mo ba? Napansin mo ba yung W's mo? 3 cellphone yung pinili ko sa'yo nung nakaraan eh. Magdamag talaga yung video mo, hindi pa nga naubos. Ilis kasi yung pinili ko sa'yo eh. Yung pang LS na yun, pasok din ba ang WS nun pagka piniplay mo yun? Dito lang gamit ko, hirap pa ng load. Oo, hirap talaga yan. Kasi ako dati, nag-umpisa ako mag-YouTube, puro load lang gamit ko. Lugi ako ha. Kaya nga play ko kayo load. Salamat Nak. 900 WS pa kay Puan Christine, oo. Salamat Idol Mac. Oo naman. Ako dati, nag-load ako 50-50. Dali maubos yung ano, may limit siya eh. Hindi nga nakakaabutan ng maghapon. Lugi ako. Kaya nagbili kami ng wifi. 200 lang ang linggo. Oo, kasi akin ano eh, 20, wala kang 20 pumapasok sa akin sa isang araw. Kung 200 ang linggo, di madali na sa'yo kung talagang may pasok tayong 200, kung wala ng lagas. Kaso linalagas pa ng lolo.
Pero si Lolo, naglalakas lang si Lolo pag ang double H mo nasa line of 3 na. Pero pag mga line of 2 pa lang, wala man laga. Ako wala man laga sa akin. 200 ang gastos sa load. Oh, di ba? 200 ang load sa isang linggo. Libre lang Nick. Baka next week post ako sa GC. Load ha. Tapusin lang natin ng si Ma'am Tisay, Veronica. Si Mahal mo Lord. Agoy, agoy. Sino bang na malapit na si ano? Una si Tisay, tapos yun, ikaw mga, ikaw Christine. Tapos si Marvin, natagal pa yata si Marvin eh. Una pa yata kay Marvin. Kasi Mami Hyde. Si Ami, ano rin sa Ami, pa, lanog trend rin sa Ami. 2.5 na yata si Ami din eh. 500 na lang kulang nito siya, oh. Kunti na lang pala. Sa-play ko nga siya mamaya ulit. Magdamag ko yung pali mamaya. Kahit na mga 10 oras makakuha siya o kaya 15. Sayang din yung ano. So, tulong-tulungan muna natin yung si Tisay. Puro rin lang ata load. 15 kiloso. O 300. Kay Tisay? Di ba dali na pa na yan? Tulugan. Ngayong ano na yan, linggo na to, wire na yan si Tisay eh. Hindi ko siya mamaya. Oo, sila na dalawa magkasunod. Talagang double trabaho pag bako mamuni. Kaya nga eh. Kaya kami dito, dadamayan kami dito tugang kasi pareho na kami nasa line of na ano, nakalinya sa muni na eh. Ikaw, ilang pa kulang mo? Ano pa lang ako, Mac? Mag-road to 1.8 pa lang ako. Pag muni na, triple na kayod na para sa revenue. Oo, ganun talaga. Opo. Idol DJ. Sa akin, matagal pa ako kasi ano pa ako eh. Mag-road to pa lang ako. Dami pang ano yan, dami ko pang kailangan dyan. Ang gusto ko, mauna muna yung mga malapit na. Ganun po ba yun, DJ Bicol TV? Sabi ni Mac. Mamaya i-play ko si Tisay mamaya. Magdamag. Bago tayo magsildo kay Lolo, talagang magtrabaho kita, maray. Oo, double kayod talaga. Para tayo nagtatrabaho na talaga niyan. Hindi tayo rocket na muni na eh. Banjing-banjing na lang. Hindi yun, ganun. Kailangan double trabaho. Kaya bago tayo makatikim ng sahod sa Waiti, ano na, kulubot ng ating balat sa dami nating trabaho na eh. Yo, ganyan ang mangyayari kasi pinalok natin to eh. Oo. Dapat lagi mag-ilis. Dapat bangunin na kailangan sunod-sunod ang ilis, no? Kasi doon yata nag-ano yung revenue natin eh.
500, ay 500 idol para pasa ko sa iyo mamaya. 500, ano 500? Ang kagandahan lang parang stress reliever na rin natin to. Oo. Oo, DJ Idol, sabi ni Ka-TV Mix Vlog. O, kung ilis lang ang kailangan natin, bigyan natin ng ilis. Hi, Ma'am Tisay, maganda. Kumusta ang aming magandang Tisay? Minamahal ko. Hindi kita mamaya, Ma'am Tisay, magdamag para bawas-bawas na madagdagan na yung kunti mo na lang, di ba? Kunti na lang kulang sa'yo, Ma'am. Ay, Ma'am Tisay, kumusta ka po? Wow, galang naman itong tao. Ang galang naman. Galang na bata. Magmuni na, kailangan mo talaga mag-LS para sa membership, super chatter, para magkaroon ka ng revenue. Kasi kung asa sa upload, nga, kasi di tayo sikat. Oo nga. Kain muna, tambay ko lang to, host. Sige, sige, salamat. Kain ka muna. Thank you so much, Auntie Size. Love. Hindi kita mamaya magdamag. Dapat sa list mo, magaling lumandi sa mga bisita mo. Sabagay, sila magpapalipad sa'yo, no? Paano kung wala magpalipad sa'yo? Ano mangyayari sa revenue? Wala, ganun lang. Dapat marami kang member. Yun kasi ang katotohanan talaga. Tama idol, dito nakakahanap ng mga bagong kaibigan. Kaya nga eh. Pati Bimix Vlog, Giga idol. What hour ka lang kikita kay YT? What hour ka lang kikita kay YT? Dapat pag marami kang member talaga. Landiin pala. Jadel, hello sa'yo. Thank you so much dyan. Yung premiere ko nga, di mo pa nalalandi. Yung landi mo sa akin dyan. Para makatikim din ako ng premiere. Uy. Ang gana pa naman mag-premiere. Gana, na-enjoy ko yung mga premiere pag pumunta ako. Para magpalipad. Paliparan kita ng bato, gusto mo? Pag-aralan mo lang talaga kung paano mag-entertain sa mga bisita mo para matuwa sila sa'yo. Kaya nga, no? Idol DJ, mag-LS ka ba? Sabi ni Ka-TV, Mix Vlog. Kasi ganun talaga ginagawa ko eh. Ikaw ba, DJ, nagkano ka na ba? Nakasahod ka na ba sa waiting? Abang sako sa harap. Madaling araw sa Pinas. Pusang makulit. Salamat sa tamsak mo. Di po pa kasi hinihintay ko pa. Pinto. Oo nga, napin mo palang wala pa, no? Ganun. Tita Pusa, sabi ni... Sir, Ka-TV, shouty, sabi ni Pusang makulit. Hindi kami galap shouty sa'yo, Pusang makulit.
magkita ka kapaayop kang sir sa TV. Babalik ko tawag ko sa'yo, animal ka. Bakit ang tita? Pero sobrang abot ko na yung threshold ng tinatawag. Okay. Invite ko sa'yo sir ka TV. Sabi ni Posang makulit. Makulit lang yan si Posa. Pero mabait yan. Baka maipon sahod ko. O sana, ano? Ate Pusa na lang pala. Netload, DJ RB Call TV. Umayos ka sir Sinasabi ko sir, la. Shout out mga pusa, sabi ni Mac. Host, biglang ako work muna ako. Sige Mac, ingat ka Mac. Pusa na lang. Sabi niya. Shouty Mac, sabi ni Pusang makulit. Ayan, mas okay pa sir, ka-TV. Woo. Pusa na lang daw. Hindi kuting ha, baka sabihin mo naman kuting. Gagalitan ka niya. Tawag ko pagkita. Huwag mo lang ako tawagin na sir. Tawagin kitang punat at payat. Ganon, payatot, o, di ba? Punat na, payatot, pang sagwa. Grabe, payatot na, makunat na talaga. Tanda na. Ayop ka. Sir na lang. Okay na yan, sir na lang. Talagang talaga namin ano ka talaga, sir ha? Natatampal kita diyan. Ako, talaga lolo talaga ako. Wala na ako, hindi talaga ako diyan ano. May iba na nga ako eh. Ayan, umayos ka, animal ka. Ako kasi, may uba na talaga ako, kaya lolo na ako. To feel you. O baka nakalimutan nyo nakapin guys na matamsakan niya si DJ RB Call TV. Di ba may ngayon hindi na kaya gumawa ng panganay. Wala na. Wala na pusa, talagang wala na. Tuklet na tuhod ko. Kasi baka kaya nakapin host, huwag ka na mandamay. Lablab mo na ba yan? Nakapin pusa? Monetize na rin yan eh. Nga si host. Bakit? Nakita mo nga ako? Baka yan si Katiba na kanganga. Salamat po sang makulit, sabi ni DJR Bicol TV. Post, hindi mo na daw kaya mag-isa pa? Wala na nga. Tuklit na nga ito, may rayuma na nga ako eh. Ako, hindi ako nagyayabang, talagang may rayuma na ako. Mangyan, hello host. Hello Mangyan. May jacket na yan si Mangyan. Tostok na host.
Iyakit na yan si Mang yan. Ako mo bahay mo Mang yan. Palatisin natin. Sa iyo. Na all Mang yan. Diyan ka na Mang yan. Ibo mo na bahay mo dyan Mang yan. Salamat host. So, wala ka naman sa'yo, Mang yan. Welcome ka dito kay host. Sabiyaw ng mabagan. Tawa si Pusa, oh. Bakit naman, Pusa? Tinatawanan mo ako kasi wala na akong bubuga. Palablab guys, every 7 a.m. Mike LS. Sabi ni Mang yan. Ka-TV Mix Vlog, hello po. Sabi ni Mang yan. Every 7 a.m. nag-LS si Mang yan. Tikitan nyo na yan para notify tayo pag may live siya. Punta natin yan. Duda ko dito naman kay ano to. Naka-live si Mang yan. Ngayon? Naka-live si Mang yan ngayon. DJ? DJ RB Call TV, bahay mo po. Naka-live ka ba Mang yan? Patingin nga, baka naka-live ka. Palo tayo ni Lolo. Magkano tayo ni Lolo pag naka-live ka na? Aba, tibay ni kuya ko. Bakit, mami? Tingnan mo ang oras, Lord. Hindi naman ah. Sorry to gang, yan. Bakit ko naman gagawin yun? Oh. Oo nga. Ba't naman gagawin ni Mang yan yun? Pero duda ko dito si ano to, si Mamed, si Bang yan na to. Bang yan ang Mamed ko ah. Kala ko si Mami Edge eh. Hindi naman pala eh. Kala ko sa'yo mga yan si Mami Edge ah. Pinaprank mo ako eh. Di pala. Sorry ah. Kala ko si Mami Edge eh. Di pala siya eh. Sorry mga yan. Dan mga yan, sabi ni Ka-TV. Replay na lang pala. Di pilapag ni mga yan. Ah, okay. Okay lang yan. Lul, lumayas ka dyan. Kala ko, pinaparak mo na naman ako ba ano eh. DJRB Call TV, okay lang Lord. Sabi naman yan. Okay lang, sorry. Kala ko kasi si Mami na yan, pinaprank na naman ako eh. Mahilig kasi si Mami na prank eh.
Akin na pala ng bahay mo, ano mga yan monetize ka na ba? Sorry to kang sakit kang ko naulang ako, bumangon. Naku mami, nausog kita mami. Usog pa naman ako mami. Pati Bimex Vlog nagbaba ng bahay. At si magandang Tisay Veronica. Thank you so much ma'am Tisay. Baka nga. Lawayan kita mami. Tapos mo yung damit mo. Dali. Laway mo liyo. Huwag na ako. Hindi dyan magagaling. Pati Bimex Vlog. Uti na po sabi ni Mang yan. Hindi yan gagaling mami pag hindi na lawayan yan. Okay lang. Nag-twist ka dyan, sakit ng tiyan mo. Naniwala ka ba dyan sa ganyan, ho? Oo, dami sa amin yan eh. Yung mga gimat. Wala yan, hindi yan madala. Pag nausog ka mami, hindi yan madala-dala ng gamot. Ang mga kagaling dyan sa iyo, nakausog kayo. Kalawayan ka talaga niyan. Ang laway pa niyan, hindi twist yan sa may pantog. Piliyo junior na lang lawayan mo. Kaya ko ang lawayan ko. Dilaan ko na lang mami. Oy, wag na, may rabies ka pa eh. Isa yung nagkapagaganda na naman buong lupa na nakabaon. Ano yun? Kamuti? Katibi si katapatid na Salamat idol, mga yan. Sabi ni Katibi Mixdag. Dikitan mo ako, kapatid mang yan, para balikan kita mamaya. Dikasan mo ako doon sa sa Minto. Welcome po, sabi ni Tusok na mga kapatid, sabi ni Mami Hyde. Boss Bicol, napagmahal. Salamat, Michael Suil, napapagmahal din. Ano, nakasakay ka na ba ng airplane? Michael Suil, napapagmahal. Dati hindi kitos, masayo. Sige, salamat. Mangyan din kami, nitisay. Ay, mangyan din kayo? Di, ano pala yan, si Mangyan. Saka saan ba si Mangyan? Kuya, saan ka na banda? Oo. Nasa biyahe na ba siya, si Kuya Mike? Ingat ka Kuya Mike sa biyahe dyan. Big love shout out to 7 million people in the house. Thank you so much, Mantisa. Ganda. Pero wala ako buntot. Oo, kasi babae ka eh. Kalapan, Mindoro. Kababayan lang pala kayo. Mindoro din yan siya, Si Ma'am Tisa, isa kasi si Mami Hyde. Ayan, Mami. Ano ng kababayan mo,
Baka magkamag-anak kayo. Kaya nga, baka magkamag-anak ba kayong dalawa? Thank you so much sa palablab mo dyan, Mantisay. Love din sa'yo. Dahil pa lamang yan sa ano, Kalapan Mindoro. May ex ko dati, taga dyan din sa Mindoro, Kalapan eh. Pinapapunta niya ako. Hindi ko alam yung sakayat kasi kaya di ako napunta eh. Siguro kung nakadyan ako, napikot na ako. DJRB Call TV, bahay mo Lord. Sabi ni Mangyan, sana isa taas anong bahay niya Mangyan ni ano ni DJ na nakapin. Mangyan saan ka sa Kalapan? Sabi ni Mami Hyde. Saan ka daw sa Kalapan sabi ni ano? Mami Hyde. Mami Hyde sa ano? Sugi po, Santa Monica po. Sugi daw, Santa Monica. Sa Kalapan. Kalapan kasi ako. Sa ano nga Mami Hyde oh? Sugi, sugi, sugi daw. Ay, sugi. Yehey. Nakakita ko ng kababayan ko, malapit lang. O, di ba? Kaliro ako, kuya. Sabi ni Mami, ha? Kaliro daw siya. Kita mo, Mami, lahat, barangay lang yata pagitan nyo. Dikitan mo na yan si Mangyan, Mami. Katibi, Mami, ha? Congrats, Mami, sabi ni Kuya Mike. Masaya na si Mami, nakatagpo na siya ng kababayan. Ha? Ang dalangin ko sa aking mundo kung may ganito. Dikit na ako sa kanya. Dito alaata ako sa nakadikitan din. Siguro, Mami Hyde, lapit lang kabayan. Oo nga, oh. Anong RIP Bong Hyde? Oo, si Kuya Bong lagot ako. Wala na. Yes po. Sabi ni Mami Hyde. Paano na Mami Hyde? Ano yung bagong loko ka kuya, huwag ganyan. Silang tawa ko sa talimo. Ay! Silang tawa ko sa kalero. Oy! La. Pasal kami din Mami sa inyo ha, pag wala ng COVID ha. Ay, celebrity. Oo, celebrity yan. Wag RIP. Grabe ka naman talaga. Kapag mahal. Wag now. Bakit, Mami? Bawal ba? Hi, Ma'am Tisay. Maganda. Hindi kita Ma'am Tisay mamaya magdamag. Matulong din sa'yo. Oo, Kuya Bicol. Di ba may usapan tayo magkita-kita? Oo nga. Pag wala ng COVID. Say, please muna. Sabi ni may pagmahal na may Bicol.
Mas mo kay Tisaya. Oo, alam na naman Pisa yan. Sarap maligo dyan sa ano kasi malapit sa dagat yan eh. Please, Kuya Mikey, ayok ka. Dami dyan yata mga paliguan dyan sa inyo, Mami Haji. Okay. Ayun, ayun ni Kuya Mikey. Oo, nalaki naman yung mata. Oh. Yes, Kuya Bicol. Oo nga eh. Sana makapasok kami dyan. Parang ayaw ni Ma'am T sa'yo, hindi nagko-comment si Ma'am T sa'yo. Ayaw naman kayo, wala akong mapakain sa inyo, huwag pumunta kayo. Mga yan, collab tayo ng LS. Oo nga, 7 din yan si Mami ha. Paano ba yan? Magkano kayo ng oras kung pwede? Maka-adjust. Magkakapares kayo ng oras eh. Umaga rin yung si Mami ha. Mga yan, bago ka lipat sa Santa Monica, doon lang tindahan sa baba na, sa may gate nyo. Oh? Lapit talaga kay Mami? Lapit lang pala talaga? Ah, sige po. Mag-adjust ka ng oras mo, mga yan, kasi 7 PM din yan si Mami Hat eh. Ay, di yung shoot ako, taga doon, STX pala. May mga pala sila shoot ako. Paul Anderson, hi kuya. Hi Paul. Mega love dyan sa'yo Paul. 7 AM din kasi ilis ko, sabi ni Mami Hat. Dinner time din po, sabi ni Paul Anderson. Kumusta ka na Paul? Kinalimbang all na kita, Mami Hyde, sabi ni Mang yan. Oo, para mag-notify kayong dalawa. Adjust ka ng oras mo para hindi kayo nagkasabay ng oras. Para mabisita ka niya. Kuya, patamsak. O, sige, balik kita dito. Pero doon sa Santa Monica, kamag-anak ko, taas sa baba, is ako pa dating kamag-anak dati. Same sa akin mga yan. Guys, tatamsakan muna natin yung premiere ni Paul. Silipin na lang kaming dalawa. Sabi ni Mami Hyde. Sandikit sa nakapin kuya. Out, balikan ka magbakas ka doon kasi balikan ka na ano, ni DJ. Montes na rin yun eh. Salamat ng madami. Kuya ko. Wala ka naman, Paul. Ilan na banana mo, Paul? Hi, Paul Anderson. Ang maganda, love, sabi ni Mami Hyde. Maganda talaga yung si Paul. Ay, Mami Hyde, kain po tayo. Nila Jane. Kumakain na ba kayo? Magkasabay ba kayo kumakain, Paul? Nina Jane Vlog?
Buti kayo masaya dyan kasi kasama pala kayo eh. Ibibihagin ka. Five million people in the house, mega love chat at Paano hindi makadayot? Masarap magluto si Jim po. Oo, masarap na magluto yan si Jim. Pero yung trabaho nyo, hindi naman kayo isang trabaho lang. Iba naman yung trabaho mo sa kanya. Paul. Tatlo kayo din, di ba? Si Miss Ola ba? Kasama mo pa si Miss Ola? Justin Mix Vlog. Mega love chat at sa'yo, kapatid na Justin. Kumusta kapatid? Justin? Big lang idol. Sige, sige. Tulungan po kami kuya. Si Miss Ola po. Friend namin. Kala ko magkasabay kayo ng walk. Galing ako sa bahay mo, mangyan, sabi ni Mami Hyde. Mag-adjust kayo ng oras, Mami. Siya pag-adjustin mo ng oras. Kasi ikaw, nakastili ka na dyan sa 7. Kasi susunod kayo si Ami. Tapos wala sa susunod. Dapat iyan mo si mangyan sa katapos namin. 7 ka, tapos namin mga 9 or 10. Sabi mo sa kanya mga 2 o'clock. Kaya ano kayo mangyan. Pagkatapos 2 o'clock, di ako naman naman pa ano, alas 4. Sige po, Anderson. Gagal pa po yun. Huh? Gagal naman ako. Ito din na-receive ako ng ano. Hello po, Mami Hi, sabi niya, stay safe. Sabi niya po. Gagal pa ako. Hello, Jens Vlog. Sarap daw ang luto mo ah. Dito na pag-diet people ah. Hindi, baka po sa lalamunan mo, kuya. Bakit kaya? Salamat, Mami Hi. Kuya, ayusin mo, headset mo. Gagal pa ba? Hindi ka maintindihan po yun. Ano ba yun?
Hindi pa rin ba? Kapit-kapit po kuya. Hello? Kuya, tumatalong boses mo. Ano ba nangyari dito sa aking bihis na ito eh? Chapi ka kuya, chapi talaga. Hello, hello? Ano, kumusta na? Sintonado? Bakit kaya ganito? Hello, hello? Janine, official, nagbaba ng bahay. Okay na siya. Alright, kuya. Okay na ba? Okay na, kuya. Ay, salamat naman. Galing ka na ba sa bahay mo, mga yan? Doon pagkita ko yung lista, go agad ako. Kayo, sabi ni Mami. Okay, salamat. Naayos din na pala. Basta na si Janine official. Four million people in the house. Mega love, mega love. Wala bang mag-iilis sa'yo ngayon? May nakikita ba kayo? No po. Di mo makita? Sabi si Mami. Di pala ako nakikita. Grabe ka talaga, Mami. Ha? Gusto mo talaga makita yung pangitan ko eh. Mag-take 3 ka nga, kuya. Saan na? Kuya Biko? Yan po, okay na po. Yun oh, gwapo ni kuya oh. Wait lang, ay. Nanghiram ng ano eh. Nanghiram ng BP. Sino ilis mayang gabi? Kaya ako. Ewan ko, wala yata mag-ilis yan eh. Sa TV, pagod daw siya eh. Mangyan, yes, talaw ka din ha. Minsan sa akin. Makigulo. O, magulo din sa ano ni Mami Hat. Ang ingay niya ni Mami Hat pag nag-ilis. Wala ka naman headset kasi para di marinig masyado yung bunga ni Mami Hat. Sabi niya si Mami pag nag-ilis.
Parang may, ano, tandang, parang may nag-aaway-aaway ng mga kabayo. Ano naman, mami? Wala na naman ba ako? Bira talaga si mami. Hina ng busis. Hina ng busis. Nga lang yun. Hina ba ba yun, mami? Grabe yun. Hina. Grabe pala ang hina mo, mami, sa busis. Hina na pala ang hina mo. Sige po, mami, hi. Doon, marami doon. Mga kilala mo yung mga katimpisan ni mami, hi. Di ka na makita, di ka pa marinig. Grabe talaga. Di pa talaga ako marinig. Hello. Tamsak kabayan. Sabi ni Mami Hyde. Hello, kapatid na Justin Mix Vlog. Di ba talaga ako marinig, Mami? Linuloko mo ako. Justin, naririnig ka ba ni... Di ba wala naman? Wala kang makita. Linuloko ko din ni Mami talaga. Kuya, biglang po kami. Hugas time na po. Sige, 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 salamat. Maghugas muna kayo ng pinagkainan dyan. Yan, meron na. Dinuloko ninyo ako eh. Pero wala pa din ako makita. Umayos ka, Mami. I-up ko na to. Isa yun, pinag-tripan ako ng dalawa oh. Wala daw sila nakita, wala daw sila naririnig. Ikaw nga ano dyan, Tisay, kung ano talagang totoo. Kasi i-up ko na to pag hindi talaga sila nakikita nila. Bulag na si Mami. Ah, bulag ka pala, Mami. Nag-tripan mo naman ako, Mami, ha. Mamaya ka akin. Dami kasi bubble, kuya, kaya hindi ka po nakikita ni Mami, hay. Ganda-ganda nga yan eh. May bubbles pa. Ano gusto mo? Yung, nakita natin. Ano, ano maganda? Lagot ka na, Mami. Ang dibdib ko. Ano, Mami, yan ang type mo? Yung parang disco light? Dapat hotdog daw, kuya, sabi ni Mami. Hotdog. May, wala na ako. Lalo nakita. Umayos ka, Mami. Lagot ka sa akin, ha. May araw ka rin. Ayan. Ano type mo, Mami? Yung kulay? Para kung nasa beer house, yung hotdog. Ano gusto mo, Mami? Yung hotdog, yung may cheese ba o walang cheese? Kung may cheese, sa akin, walang cheese to. Sumbong kita, Mami. Sumbong kita kay Papa Bong mo. Ako, naghahanap ng mga hotdog dinamit. Pang nangangailangan talaga. Itlog na may buhok. Agoy. What itlog? Ang kay Papa Bong, kompleto yun eh. May hotdog, may itlog. Balot? Hindi naman balot yung ibig sabihin ni Mami. Kontakin ko kasi Papa Bong para na magamot na yung problema mo, Mami Hyde. Umayos ka, Mami, ha? Ano ulam nyo, Jens, pala ngayon?
Picture mo naman, ano mo naman sa GC, i-share mo naman. Kahit doon sa GC, matingnan makita ko lang din ako tingnan ko lang tapos kakain ako. Di parang, balot na brown. Aba, kayong pula yung itlog maalat. Anong gusto mo, ma'am, itlog maalat? Yung may, yung may maalat-alat ang lasa. Yung isang linggong walang ligo-ligo ba? Siguro ang alat-alat talaga nun. Masarap ba, mami, yung itlog? Na may, hindi kasi ako, wala pa nagkasubok sa akin yun. Ayaw. Itlog, usapan ba bayag ha? Oh, wala akong sinasabing bayag, sabi ko itlog. So, hindi mo kasi ng utak mo naman, mami, mapapalo kita niyan. Napalo tayo ni Lolo, mami, wag kang ganyan. Ma-SPG tayo dito. Sino ba ano kayo, mag-ilis? Sabi, tanong mo mami doon sa sa GC kung sino mag-ilis ngayon. Kasi kung di sila mag-ilis, yung mga abuti ko to ng magdamag. Alamin mo nga doon sa GC mami kung sino mag-ilis ngayon. Wala. Sa kuya. Ikaw lang. Ay, ano ko na to? Hanggang magdamag ko na to. Ayaw na nila mag-ilis. Bakit daw ayaw na nila mag-ilis? Minsan nagsabay-sabay mag-ilis. Ngayon na wala na mag-ilis, ayaw na nila. Maganda kayo mag-ilis na gabi kasi umaga. Ang daming tao. Ikaw, mami, mag-silent ka lang, mami. Silent ilis. Dami palang WS na nakukuha dyan sa silent ilis, mami. Pagod daw. Ah, ikaw na lang, mami, mag-silent ilis ka na lang. Nagutom na kasi ako eh. Hindi pa na kumakain. Magkakain pa ako. Naka-ilis na si Pato. Ngayon, naka-ilis na siya ngayon? Ay, naka-ilis na siya. Mag-in na ako. Maglipat na lang tayo. Lipat na lang tayo doon. Sayang pa kasi ako eh. Lipat na tayo doon, Paul. Nandiyan ka pa? Lipat na doon kay Pato, kay Chay Chay. Chay Chay Mix Vlog.
Lipat na lang kayo doon kay, ano, kay Checha kasi ano na ako, mag-in na ako. 3 hours na ako. Di kuya. Ano, wala na. Ano, wala na mami. Baby copy, kay Pato tayo, sabi ni mami. Ay. Sige na guys, lipat na lang kayo doon kay Pato kasi mag-in na ako, magkain pa ako. Bye-bye mami Hyde. Sino po nandyan? Isama mo na sila mami doon, mami. Ah, kay Jacqueline ba yun? Si Pato? Isama mo na si ano doon. Si Paul. Saka si Miss Ola, baka nandun na si Ola. Bye kuya. Off ka na. Oh, sige, sige mami. Lipat na lang tayo doon. Are you sure you want to stop this one?